Hi guys! Welcome to my channel, it's Chili! Ngayon ay magmukbang tayo kasi rest day ko. So, lalo ngayon nagulan-ulan. So, ang nasa isip natin is kain ng kain. So, gusto ko magkain kami. Kasama ko dito si yung aso ko. Say hi! Say hi! Hi! Hi to the viewers! Hi! Hi! Ano ba? Welcome! Welcome ba? Sama niya mong lugi. Uy! Tulog na daw siya. Pero pag abrihan yung mga pagkaon, mata niya ron. Magmukbang tayo guys. Kakain kami ng pizza. Sa'yo mo to? Pizza mo? Lagi ka ba? May healthy dito. May lumpia ng Chowking. Ito may pansit canton. Pansit canton. Pag magkakuha ka, Yung potato chips natin. Tsaka yung pizza sa Greenwich. Di man tapakaon na nila. Di white, gahit man kayo eh. Oh! Grabe ka pala hikot. Di tapakaon nun. Mabalik ko kunting mabi. Dili ka nito. Oh! Uy! Dili na, makita ka. Uy! Yan, lingkod. Yan, sit. Ayan na lang. Abre naman yan. Tadang! Liit lang eh. Good for two lang. Solo to siya. Alito lang. Oh, sarap. Asa ka? Yummy. Yummy. Pwede mo isa. Sarap kumain nga ng ulan-ulam. Sama? Kaya ako rin ulit. Naya ko ulit. Enggak. Wow. Nag-inom pa yung tubig yung kasama ko. Kasi wala siya. Melty ako mentos. Pierre! Duway! Ay! Nawaw siya. Come here. Nagwaw ka? Huwag man din nakaliti yung water si Duway. Eh? Bakit na medical water? Ayun. Sarap! Sarap ang kain namin ngayon. Bagong luwan ako. Tapos nagutom. Tapos ulan. Pag ganito, maulan, masarap kumain. Kaya naisipan ko, magmukbang tayo. Kakain tayo. Sarap. Di ba din alin? One down. Pizza again. Sarap to, sarap. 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 Oh, sarap di ay. Puso na kayo may bili yung Coca-Cola Diary. Kailangan may bibili na ngayon yan. Hindi ko kaya na di kuya.
Ayaw niya ng kuan green, ano to? Bell pepper. Ayaw niya. O, chichirya. Ito, paborito niya ito, potato chips. Gusto mo, di ba? Ayaw mo? Wala, pizza gusto niya. Huh? Wow! Sarap duwan! Pansit na naman yung kainin natin. Ayun na ako mag-lunch. Hindi na ako mag-dinner. Ito na yung dinner ko. Snack tapos dinner. Kasi nadami na yung kinain natin eh. Gusto niya pizza lahat. Ayaw niya ng ibang pagkain. Itong aso ko mapili ito. Pag may paborito siyang may gusto siya kainin, ito yung gusto niya ng kainin lagi. Pero dapat, once lang niya kainin. Hindi pwede magbalik. For example, kumain siya ngayon. Dapat mamaya at bukas, iba na yung kainin niya. Ganun siya. Mapili ito pagkain. Ayaw din niya ng kain. Ayaw niya ng mga kanin. Gusto niya mga ulam lagi. Tapos ito mag-exercise na. Ang laki ko na. Ang laki ng bibig ko. Langit. Importante, healthy. Ang gusto ko ng kape yata. Ayaw mo na? Ayaw yun. Dito ka lang. Upo ka lang dito. Yan ka, upo. Sit. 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 Ba? Ito, taro to. Taro with cream cheese. With pearl. Gusto din niya ng milk tea. Gusto mo milk tea? O, teka ito. Ito. Ayan. Kain tayo. Wonder na yung isa. Ayaw niyang kumain. Ako wala. Ubusin natin ito lahat. Sarap. Sarap ng chowking. Ito, pizza ng linit. Ako na naman mukbang. Kasi yung aso ko, ayaw na niya.
Sarap. Ito, potato chips. Kain. Paano yung nato dinner na to? Ayaw ko na mag-dinner mamaya. Kasi ang dami kong makakain ngayon. Kain ka na. Wala magawa. Busog na busog na ako. So, kakain na tayo dito. Okay. Upo ka! Down! Sit! Mag-video tayo, oh. Dali makain ka. Busog na ka? Busog na to siya, guys. Ang dami na nakain ng pizza. Siya, hihingin siya dito. Gusto niya ng pizza. Share mo. Hello? Gusto niya ng pizza. Sabi na na ito bilbil. At least, nilata ang bilbil natin dito. Yan. Gusto ito natin pizza at saka yung kanto natin. Parang ayaw ko na. Nabusog na ako. Dito lang ka? Ito ba? Ay, mga ka. Thanks for watching. Bye-bye.